Sa atong mga listeners na no, sa 11.5 MHz, kag sa atong Facebook Live, base bago lang ko muna kapamati. So ang harana, mo siya sang unang pamaagi kung paano magpamasyar ang aton nga mga lula kag lulo. No? So muna siya sang una, kung before ka makapangasawa, kinala magkanta ka sa balay sa mga babae. No? Kag kung hindi ka maaay magkanta, laban-laban, busted ka. Okay, kaya sang una, hindi pa man uso ang karaoke, no? Hindi pa man uso ang mga -1, no? Live na live yan sang una. That's why sang una mga tao manami makanta. Subong nga manami na lang mag-chat-chat, no? Manami na lang ano pa daw sina? Ablada-ablada, so through chat, okay? So muna siya ang aton nga meaning sang harana. Okay, this time mamati lang kita sa unang pagambahon sa aton man syempre nga regular man nga ranista before sa may dito pa ta sa RCFM. Then sa may Short FM, kag syempre nagabalik subong na. Okay, si Idol Mr. MP3 GC Marte sa iyang pag-aambahon or unang pag-aambahon. Okay, ang anak ipilog na alaala ni Ama. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Halad ko na nga banon sa tanatan nga nagapamati sa Short FM. Harana. Ang anak pilog, inang ginbunag siya, tapos na pangasawa siya hasta nga nagkaanak siya. Okay, grabe. Continue siya na. Nung isilang ka sa mundong ito, nakituwa na magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ina. At ang nanay at tatay mo, di malaman gagawin, minamasdan at ipagtulog mo. Sa gabi na pupuya ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka na, iyong ama tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y lalaki ka na, nais mong maging malaya, di ba't sila payag walang magagawa? Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo kila sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mong masunod ang layo mo, di mo sila pinapansin. At tagdaan pang mga araw, at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, yung inang lumulupa, at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga mata biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisihan sa isip mo, nalaman mong ika'y nagkamali.
akin pang naaalala. Noong si ama'y nabubuhay pa, ang sabi niya'y Jessie, mag-aral kang mabuti, tulungan mo ang iyong sarili. Nais niya hindi nasunod, pagkat ako'y may dahilan. Ang nais ko'y umawi, tumugtog ng gitara, at ako'y kanya pinagbigyan. At kami nagkahiwalay, pagkat ako'y ng ibang bayan. At nang kami magkita, siya ay bangkay na. Umanaw na ang aking ama. San man siya naroon, ang mga payo niya'y tataglayin ko. Ang kanyang alaala ilalagi sa isip ko, kahit siya'y wala na. Ang kahapon may ilibot mo, pati ang iyong masamang bisyo, laking pasalamat ng magulang mo. Ikaw nga'y tuluyang nagbago, natagpuan ang sarili, galaw at isip mo'y matuwid na. Patuloy niyang takbo ng araw at ikaw ay natutong umibig. Hindi naglaw na ipinasya mong lumagay ka na sa tahimik. Pagka binata mo'y natapos na, malapit ka nang maging ama, kaya lalong nagsikap ng gusto. Dumating ang iyong hinihintay, isinilang ang panganay mo, parang langit ang iyong nadama. Ngayon anak, alam mo na kung ano ang pakiramdam ng maging isang ama. Ganyan din ang nadarama ng iyong ama't ina nung ikaw ay makita. Ngayon iyong naramdaman, ngayon iyong naranasan, ngayon iyong maiintindihan. Tama pala ang iyong ama, tama pala ang iyong anak, ang ngayon di ka na magtataka. Hindi pala birong maging magulang, o ngayon iyong dinaranas. Hindi
pala birong maging magulang o ngayon aking dinaranas. Akin pang naaalala noong si amay nabubuhay pa. Ang sabi niya'y Jessie, mag-aral kang mabuti, tulungan mo ang iyong sarili. Akin pa naaalala. Thank you. Short FM. Okay, salamat good idol Mr. MP3 GC Marty with okay ang anak no epilog no. So ang part 1 kag part 2 sang kanta nga anak no para gid sa mga tatay dira kag sa mga kabataan nga mangin tatay sa uli. Okay, palanggaw nyo gid ang inyong mga ginikanan, especially yung mga tatay. Kay tanan nyo so isa lang gid ang tunay nga tatay.